Kumusta po tayong lahat? And once again, this is Irene passing by with your day and welcome back to my channel. And for today's video guys, I just would like to share with you my tuna and mushroom white pasta, which is very simple, very easy to make at home. The ingredients are available in the supermarkets and kahit sa mga simpleng palengke lang. So sana po ay subaybayan ninyo, at kung gusto po ninyong gawin ito at home, I'm gonna leave the description of the ingredients down below para po masubaybayan ninyo if you want to make this for your friends or your family at home. So sana po guys ay panoorin ninyo hanggang sa dulo. And if you are new to this channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para po maging updated kayo sa aking mga upcoming videos ng cooking time with me, and I also have eating time with yours truly, Irene. So sana po ay subaybayan. By the way, my videos guys is related to fun and eating, at saka may mga cooking tutorials din po ako, and I'm gonna be making some entertainment vlogs, and also maybe I'm also like gonna start travel vlogs. So ayan po, sana po ay inyong subaybayan. And let's start. You got me thinking that I wanna get to know you better. Bring you inside and give you shelter from the stormy weather. While you were drinking, maybe slip into a little bit of something sexy, baby. I like it when you move it just like. Ayan guys, so for today's video, I'm gonna make a white pasta with mushroom and tuna. So let's get it started. First, let's put in the olive oil. So at this stage, I'm using olive oil. Yes, I'm gonna cook 500 grams of pasta for this recipe. Once the pan is hot, let's put in our onion and garlic. Ayan. Ito, sabay-sabay ko na siya lahat. So let's pour it until it is a little bit brown, or until it is golden brown. And then let's add the tuna and the mushroom. Ayan, let's just give it a mix, nice mix para talagang mag-caramelize yung flavor ng onion and our garlic. Ayan, mabaho na siya ha, naamoy ko na kasi nga. And I didn't use the butter for this, so mas bet ko yung olive oil. Depende sa inyo kung gusto nyo gumamit ng olive oil or butter. But butter also is very good kasi parang mas mabango siya. Mas mabango kasi yan kung butter ang inyong gagamitin. Pero gusto ko, gamitin ko kasi ay olive oil kasi mas nagugustuhan ko yung lasa ng olive oil. Ayan, I think it's fine. Pwede natin i-add ngayon ang ating mushroom. Pwede natin i-add, okay, ito yung aking mushroom. Thinly sliced para madali siyang maluto. So, ilalagay na natin ang ating mushroom. Ayan. So, let's just give it a mix para maano talaga siya. Halo-halo talaga siya ng bongga. Ayan. Diba, hindi siya oily ha, hindi siya oily kasi konting olive oil lang naman ang nilagay ko, konting olive oil lang po ang nilagay ko dyan. Ayan. At hindi ako gumamit ng more vegetable oil, walang vegetable oil yan, it's only a olive oil. So ayan, hihintayin lang natin na medyo maluto na yung ating mushroom, and then isusunod ko na po ang ating tuna. Ginamit, vegetable and oil na tuna ang aking ginamit. Ayan. Ang amount naman ng tuna ay depende sa inyong choice. So ako, gumamit lang ako ng 400 grams of tuna for the 500 grams of pasta kasi mayroon naman siyang mushroom. Ayan, meron na siyang mushroom, so okay lang yan. Ayan, and then let's season it with salt and pepper to taste. Ayan guys, so now pwede na siya. So lalagyan lang natin ng konting salt.
Ang paglalagay po ng salt ay dahan-dahan ha. Huwag siyang ibigla talaga kasi mamaya masyado na siyang maalat. So, dandahan talaga ang paglagay ng salt. Ayan. And then, lalagyan ko lang siya ng konting, ito ang ilalagay ko kasi ay konting lang siya ha. Actually, ito, maggi mix. Ayan, lalagyan ko siya ng maggi mix para medyo siya malasa. Black pepper po yung ilalagay ko dyan. Okay. And then, let's simmer it for around 2 or 3 minutes lang po. So, I think po ready na yan. Okay na yun ang ating mushroom and tuna. Ilagay na po natin ang ating, ang gagamitin ko po dito ay cooking cream. Ayan. Cooking cream po ay, ang gagamitin ko ay 500 ml or half liter. Ayan, half liter po ng cooking cream. Ilalagay na po natin yan. Uubos ko po lahat to ang half liter of cooking cream. Ayan, para mas talaga siya, mas masarap. And guys, and then dadagdagan pa natin ang ating fresh full cream milk. And then, halo-haloin lang ng konti. So, here's our sauce, guys. Ayan, nakikita nyo siya, kumukulo na. So, hihintayin lang po natin yan na medyo lalapot. And then, titimplahan natin yung asin and yung paminta kung tama lang. Ayan. So, kapag medyo malapot na yan, ilalagay na po natin ang ating pasta. And, napakadali, diba? Napakadali lang niya. So, hintayin muna natin na medyo lumapot at ilalagay muna natin ang ating pasta. Kulo na yan, pwede na po natin i-add yung ating parsley. Ayan, lalagyan ko siya ng konting parsley para mas siya, mas malasa. So, let's put in a little bit of parsley. Ayan, para mas bongga. And on my version, lalagyan ko po siya ng cheese. So, gagamit lang ako ng cheese dyan. This is a cheddar cheese. Ayan, naglagyan na po natin. Bago natin ilagay yung pasta, lalagyan lang po natin ng cheddar cheese para mas siya, mas special. Ayan, nilagyan ko po siya ng konting cheddar cheese. O, diba? Ang bongga na niya. Ayan. So, guys, ito na po yung texture ng ating pasta at this stage. Ayan na po ang texture niya. So, pwede na po nating ilagay yung ating pasta dito. And, ipapakita ko po sa inyo ang ating finished product. Ayan. Tamang-tama lang siya. Tamang-tama lang yan sa aking ginawa na 500 ml of cooking cream and 500 ml po ng full cream fresh milk. Fresh milk po yung aking ginamit ha. Ayan, fresh milk. So, let's just give it a mix. Tingnan natin kasi kung tama-tama lang yung ating ginawa na sauce. O, diba? Tama-tama lang siya. Ayan po. Tama-tama lang. And hintayin na lang po natin mamaya kapag luto na. Actually, kapag luto na, dadagdagan ko pa po ito ng cheese. Ayan. And so, this is it, guys. Ayan. So, hayaan ko lang. Ayan, nilagyan ko pa siya ng konting, depende kasi sa inyo kung ano yung gusto nyo presentation dyan. So, ako dinagdagan ko pa siya ng konting parsley leaves. Ayan, fresh parsley leaves. And then, yan po ang ating cheddar cheese. Cheddar cheese. So, after a while, magme-melt naman siya ng kusa. Magme-melt na siya. And then, mas masarap kasi na nasa taas pa yung cheese kasi maaano talaga siya, madi-dissolve ng ating pasta. And then, let's just wait for another 2 minutes at ready na po ang ating white pasta with mushroom and tuna.
Wow, napakasarap. Ayan. So, nakikita nyo, di ba? Ayan, guys. Napakaganda, I think this is gonna be a perfect mixture kasi nakikita nyo man kung gaano nakalapot yung ating pasta. And then, ayan, nagme-melt na po ang ating cheese ng bonggang-bongga. So, at this stage po, ready na yan and ready to serve for the whole family.